good evening. Welcome to my vlog. This is my first time na gagawa ng vlog about sa mga ginagawa kong kurtina at mga beddings and case and a few moments later. Ito sa mga single mom na walang suporta galing sa kanilang mga asawa na gustong magkaroon ng kita kahit nasa bahay. So, panoorin niyo ang aking vlog. Quack, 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 quack. 2,000 years later. One eternity later.